tigil mo na yung Jessie. Bakit? Kasi ang baho mo eh. Oo nga! Tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Wala kayo sa kuya ko, pogi. Kasi nag-iipon ng pera. Mas pogi ang kuya ko kasi nakapagtapos siya ng college. Ang papangit naman ng kuya niyo eh. Ang kuya ko mas pogi kasi nagsisigarilyo. Tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, ay, ay. Nung maliit, maputi. Nung lumaki, negro. Diyan mo na sigarilyo. Tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, ay, ay. Kaya magsigarilyo kasi para yung love. Bakit? Nakaka-addict. Tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, ay. Miss, Yossi ba ikaw? Bakit? Kasi yung ganda mo. Dali. Tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, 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 ay. Corny, tutulog na ako. Tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Gusto kong tumalon, gusto kong lumipad. Hinuli mo ng buhay, tinapon mo ng patay. Sigarilyo. Tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Ay, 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 tuloy, tuloy! Hindi hayop, hindi bagay. Tao nagsisigarilyo, gustong mamatay. Tuloy, tuloy! Wala kay sa lalo ko. Ang nilado ko nagsigarilyo, ang usok, bidog. Yun lang. Wala kayo sa lolo ko. Pag nagsigarilyo, hugis puso. Nasaan lolo mo? Bicol. Nasaan lolo mo? Nasa Pasig. Malalasag pala ang lolo niyo eh. Ang lolo ko, pag nagsisigarilyo, walang usok na lumalabas. Bakit? Kasi patay na siya eh. Weng! Tuloy, tuloy! Ay,